kababayan ko, andito po tayo ngayon sa Our Lady of Manaoag, Pangasinan. Pahalik po ngayon, Good Friday mga kababayan ko. Hindi na po tayo makalapit dahil sa dami po ng pila. Ito po yung panata natin bilang Katoliko. At ang Pilipinas po ang pinakamaraming Katoliko po sa buong mundo. Kanya po karami. Ito po si Mama Mary. Ganito po karami ang ating mga kababayan na ating pananampalatay sa Diyos at pananalig ang ating sandigan upang tayo po ay matupad po ang ating hangarin, ang mabuti nating hangarin, may sakit man o kung ano man ang ating kahilingan para po sa ating ikabubuti. Ang pila po ay doon pa po sa labas. Hanggang sa labas pa po. Mal. Ganito po karami ang pila. Kagabi pa po, nandito na po sila. Yung sakripisyo na ginagawa po natin sa tuwing Lenten season. Yan po ang panata natin bilang Katoliko. At syempre, ang pananalig, pananampalataya sa Diyos, ang ating sandigan upang matupad po natin lahat ng ating hinihingi. Kasabay po ng, syempre, ang pagiging mabuting tao at pagtulong sa ating kapwa. Salamat po mga kababayan ko. Ganito po karami ang pila dahil may confession room. May confession room pa po. Maraming salamat po sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel, Filipino TV and Filipino Life Stories. Ito po ay para po sa lahat, lalo na po bilang Pilipino. Ako po ang inyong lingkod na nagbabahagi ng ating buhay tungkol sa Pilipinas, tungkol sa kapwa Pilipino, na kung ano man po ang aking masasakupan ay siya po nating ibabahagi. At makakatulong po tayo sa ating mga kababayan sa lahat po ng klase ng antas sa buhay. Ganito po pila. Hanggang doon po ang pila. Ayan po. Ilaw po dito, maliwanag po dito. Kagabi po, nung high school pa po ako, syempre, mga bata pa po tayo noon. College, pinsan lamang po ako nag-alay lakad. Kasama po yung aking mga relatives, mga kaibigan. Hindi mo mararamdaman yung pagod nyo po pagka ang intention nyo po ay talagang sakripisyo para sa mahal na Panginoong Hesus. At syempre, alam po natin lahat na ang Lenten season ay ito po yung season na ating magsasakapot tuparan sa ating mga kahilingan. Pila po. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless to all. Thank you very much.